So, mag-grocery me is so ko mi ni nanay mag-grocery para diri sa iyahang tindahan. Bawal pa siya magawas kay senior na siya. So kami ang mag-grocery para diri sa iyang tindahan. So, let's go! Let's go! We're heading to grocery. Not an actor, I'm not awesome. Kasalat pag walay facial. Pwede na mo ang facial. Ayaw, spicy. Yun ang spicy. Tapos na. Wala na. Counter na may. Abi ko pila. Ikaw sa kimo, sa ko sa kuwan. Hardware na. Tapos na. Okay na. Ready to go. We're done.